mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Ayoko sa isang situationship dahil pang long-term relationship ako. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Hindi ako marunong magkwento. Pero gusto ko lang na may masabihan ng nararamdaman kong ito. Itago nyo na lang ako sa pangalang Ray, 28 years old. At ito ang aking secret file. Minsan sa buhay ko, may lalaking nanligaw sa akin. Itago na lang natin siya sa pangalang Vern. Nagkakilala kami sa trabaho. Warehouse staff ako at siya naman ay office staff. Tahimik na tao itong si Vern. Mahiyain. Ang mga kaklose lang niya, yung mga taga-opisina. Kaming mga nasa warehouse, pumapasok lang sa office nila Vern kapag may ibibigay na dokumento. Isang gabi sa shift namin, pagpasok ko ng office para ibigay yung mga pinabibigay na dokumento, inabutan kong inaasar si Vern ng mga kasama niya roon. Kasi naman pala itong si Vern, may gusto sa akin. Ako naman, sinasakyan ko lang yung trip ng mga kasama niya. Kaya nakipagsabayan na lang din akong mang-asar sa kanya. Kumbaga trip-trip lang naman. Ako kasi yung tipo ng tao na madaling kaibiganin at pakisamahan. Kaya, nakakasalamuha ko o nakakakwentuhan ko ng madalas yung mga taga-office. Isang gabi, magkasama kami sa shift ni Vern. Tuwing na-a-assign ako sa night shift, ang ginagawa ko, pinapasa ko yung mga dokumento sa office nila Vern. Tapos, lalabas para bumalik naman sa warehouse. Pero kay Vern ko pinasa yung documents ko para lalo akong mapalapit sa kanya. Oo, DJ Rocky at DJ Jello. Hinaharot ko siya kasi yun yung sabi ng mga kasama niya sa opisina nila. Pagtripan daw namin. Kaya buong gabi kaming ganun. Panay lang ang asaran para kahit paano makabawas sa antok at puyat na iniinda namin tuwing gabi at madaling araw. Tas yun na. After ng shift ko, pauwi na akong naglalakad palabas ng compound ng warehouse namin. Saktong nadaanan ako ni Vern. May motor kasi si Vern that time, sabi niya, hatid na kita. Ako naman syempre sumakay. Kahit sino kasi sa mga ka-workmate ko, DJ Rocky at DJ Jello, sinasabayan ko pa uwi at papasok para na rin makatipid. At isa pa, working student ako that time. Worker sa gabi, estudyante sa araw. Habang pauwi kami, DJ Rocky at DJ Jello, hiningi ni Vern ang number ko. Sabi niya, hingin ko number mo rin para sabay na tayo pumasok bukas. Total, magkaparehas naman tayo ng shift. Ako naman, binigay ko na lang din yung number ko sa kanya. Naisip ko rin kasi, makakatipid ako kung ihahatid sundo niya ako. And at the same time, mababawasan rin ang pagod ko sa paglalakad at pagko-commute papasok sa trabaho. At yun na nga ang nangyari, DJ Rocky at DJ Jello. Hatid sundo na niya ako ng 2 linggo. Magka-shift kami. Ako kasi laging panggabi lang ang pwede kong shift kasi nga nag-aaral pa ako.
Hanggang sa umabot na kami sa punto na nanliligaw na siya sa akin. Pumupunta na rin siya sa bahay namin at ganun din ako sa kanila. Lumalabas na kami para kumain, gumala, mag-rides, kahit malapitan lang para makapagkwentuhan. Lalo na pag magka-shift kami. Nakakatawa nga eh. Dahil sa sobrang gala naming dalawa, may isang beses na sumemplang kami sa motor. Nagkaroon ako ng konting pasa. Siya naman yung napuruhan kasi kagagaling lang din niya noon sa isa pang semplang. Buti na lang, hindi naman matindi ang natamo naming sugat. Carry lang. So naging routine na namin ang mag-short ride para makapagkwentuhan DJ Rocky at DJ Jello. For 6 months, ganun ang setup namin. Minsan, hinahatid niya rin ako sa school o di kaya isusunduin pag hindi kami magka-shift. At kahit malayo at aabutin siya ng overbreak, okay lang sa kanya. Oo nga pala DJ Rocky at DJ Jello. 8 p.m. to 8 a.m. ang shift ko sa trabaho. Samantalang 12 p.m. to 5 p.m. naman ang pasok ko sa school. Kaya konti lang palagi ang pahinga ko. Nandiyan naman si Vern, kaya napapagaan din niya yung pakiramdam ko. Para bang nawawala yung pagod at stress ko. Pero minsan pala talaga, yung akala mong papunta na sa pagiging stable ang magiging ugnayan nyo, meron pa palang hindi inaasahang tao o kung sino man na papasok sa eksena para baguhin ang takbo ng kwento naming dalawa. At yun nga ang nangyari sa aming dalawa ni Vern. August 2017, may isang workmate ako na nagparamdam sa akin. Nagkakagusto rin siya sa akin. Gusto rin daw niyang manligaw. Nang malaman ko yun, siyempre, sinabihan ko si Vern. Ang sagot lang niya sa akin ay, okay lang naman. Hindi pa naman tayo. Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko yun inaasahan kasi alam kong mahal niya ako. Ramdam ko na mahal niya ako. Kaya sabi ko sa kanya, lagyan na kaya natin ng label itong kung anong meron tayo kasi mahal na kita eh. Pero, mas hindi ko inaasahan ang tugon ni Vern sa akin sa mga sinabi ko sa kanya. May magbabago ba kung lalagyan natin ng label kung anong meron tayo? Nadurog ako nang marinig ko yun, DJ Rocky at DJ Jello, kasi pakiramdam ko naging pastime niya lang ako. Sa sagot niya parang hindi niya ako binigyan ng assurance na ako lang, na kaming dalawa lang. Parang wala siyang pakialam kung may ibang papasok na lang basta-basta sa ugnayan na meron kami. Yung parang wala lang sa kanya itong namamagitan sa amin. Ilang gabi ko iniyak sa locker room namin. Yung nararamdaman kong sakit. Ultimo break time. Ilang araw din akong hindi ganong makapag-focus ng maayos. Ayoko rin naman kasing nakikita ako ng workmate ko, classmates ko na hindi ako okay. Kaya tuwing break time ko lang inilalabas yung sama ng loob ko. Hanggang sa umabot na ako sa puntong rest day ko isang Sabado. Natapos ang shift ko ng 8 a.m. Nakatulog ako agad pag uwi dala ng pagod, puyat at bigat ng nararamdaman ko. Hindi ko na malayan. Linggo na ng umaga nang magising ako. Oo, DJ Rocky at DJ Jello, ganun katagal ang itinulog ko. Yun pala, hindi na kinaya ng katawan ko. Nag-breakdown na pala ako. Tinanong ko sina Papa kung bakit di nila ako ginising. Ang sabi lang nila, ginigising ka namin para kumain, babangon ka tas sasabihin mo mamaya na lang ako kakain. Tas hihiga ka uli, lilipas na naman ang ilang oras, gigisingin ka namin, yun lang din ang sasabihin mo. Kaya hindi ka na namin ginising. Baka sobrang pagod mo na.
Awang-awa ako sa sarili ko noon. Kasi hindi ako yun eh. Hindi ako ganun. Hindi ako yung tipo ng taong magpapadala sa bigat ng nararamdaman. Kumawala nga ako sa long-term partner ko eh. Na sinasaktan ako. Dito pa kaya sa nanliligaw pa lang. Kaya mula noon, nag-uusap na lang kami at nagkikita sa trabaho. Pero hindi na tulad ng dati yung nararamdaman ko para sa kanya. Nanliligaw pa rin siya pero sabi ko ayoko na lang. Bakit ako magsisettle sa isang situationship lang, di ba? Pang long time relationship ako. Fast forward September 2017, sinagot ko na yung kawork ko na gusto ring manligaw sa akin. Oo, DJ Rocky at DJ Jello. 2 months lang naligawan, naging kami na. Pinaramdam niya kasi sa akin na walang kulang sa akin. Na wala nang hihigit pa sa akin para sa kanya. At hanggang ngayon, kami pa rin. At oo, siya na ang asawa ko ngayon. Masaya naman kami sa totoo lang. Kamakailan lang, nakita kong may post sa Facebook itong si Vern at may kasama na siyang babae. Medyo nakaramdam ako ng kirot mula sa puso ko. Although masaya ako para sa kanya. Na nahanap na niya yung taong para talaga sa kanya. At para sa puso ko namang may kirot pa rin na naramdaman. Alam ko naman na kirot lang ito ng what ifs ko sa kanya. Mga what ifs na dapat ko nang limutin at iwan na sa nakaraan. Kaya para sa'yo, Vern, kung naririnig mo man ito, sana malaman mong masayang masaya ako para sa'yo. Yun lang. Maraming salamat DJ Rocky at DJ Jello. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Ray. At ito, ang aking secret file.